Talagang walang usok na lalabas. Okay. Okay. Ayan po. Sobrang kapal ng usok kanina. Ano po ang nangyari? Wala na pong usok na maitim. Yan po. Sobrang ganda ng produkto. Ayan, ano na yun? Umabot na ng 4,000 yun. Umalo po sa 4,000 ang ating RPM. RPM. So, ano? Ano, boss? Kumusta? Papasa ba sa LTO sa ano, smoke emission? Oh, hindi ka na mahuli ng smoke belching. Wala, hindi na ako matatakot. Ayan, boss, ang standard niya 3. Eventually. Guys, tingnan natin ha. Piga, piga. Wow! Kita nyo yun, guys. Ay, grabe. Sapa, sapa. Kita nyo, guys, sobrang usok. 2020 model Hyundai H100. So, ayan, guys. Prime lube engine oil treatment. Lahat na to, boss. Ay, kalahati. Kahit kalahati lang. Kalahati na effective na yan. Sige, kaya mo tansyahin yan. Yun, nadali, batang bata. Huwag mong paganyanin. Kailangan dala-dala para mabilis. Okay, sa mausok na makina, prime lube engine oil treatment, makatipid ng krudo, gasolina, malinis ang makina. Yan, prime lube engine oil treatment lang po. So yung pagtanggal ng usok, it's a bonus na lang po yan. Na ibig sabihin, maganda ko sa lubrication sa loob ng ating makina. Di pa, kundi pa. Nino. Yan. Di pa. Yan, siguro. Kasunod yung isulo, magagamit mo pa yan. Yan. Ngayon, itetest naman natin ngayon. Okay na yung sulit. Yan. Okay, walang cut. Okay, let's do it.